So, ang kaganda niya, meron din dito yung mga famous na marijuana. Famous na arwana. Woohoo! So many fish here. Many fish. Parang nag-glow in the dark sila. Shout out nga pala sa mga friends kong mukhang isda. So hi guys, welcome to my channel. So ngayon, napakainit ngayon dito sa Taiwan. So ngayon, papasyal ko kayo sa pinakamalapit na pet shop dito sa amin. And then, mag-relax lang tayo. So every time na nai-stress ako, dito ako dumidiretso sa pet shop. And then, makita ko lang yung mga doggies, mga rabbits, mga fishes, nababawasan na yung stress natin. So, sana makatulong ako makabawas ng stress eh. So, let's go inside guys! Hi guys! So welcome to my channel. So for today's video, magtutour tayo dito sa pet shop malapit sa Tofen. So dito, naalala ko, dito ako bumili ng, may alaga ako dating betta fish o yung fighting fish kung tawagin, and hamster. So nakakamiss lang kasi napakatagal ko silang inalagaan and then mabilis lang din yung buhay nila. So nagbakasyon ako nun dati sa Pinas and then for 21 days hindi ko sila napakain. Then pagbalik ko ng Taiwan, after mga 3 days to 4 days, yon, nagpaalam na sila. Paalam na sila. So hinintay lang talaga nila ako na bumalik ng Taiwan. And usually pag nasa dormitory ka lang, wala kang sariling bahay sa abroad, ang usually na pwede mong alagaan dyan is yung mga isda, hamster, mga ganon. So hindi ka pwede mag-alaga ng mga aso, mga pusa, which is nakaka-disturb doon sa mga iba mong mga roommates or mga dormmates. So ngayon na lang ulit ako nakapunta dito after a year dito sa pet shop. Ngayon na lang ulit ako nakapunta. Nakaka-miss lang and na-miss ko yung amoy nung pet shop na to. So guys, samahan nyo ako i-tour tong pet shop na to. So 15 minutes later. So guys, ito yung sinasabi ko sa inyong betta fish na alaga ko dati. Yan, ganyan. So pag bumili kayo ng betta fish, isa lang dapat kasi papatayin niya or awayin niya yung kasama niyang betta fish. So, one betta fish at a time.
Guys, ito yung fish. Napakalaki niya. And napaka-orange niya in person kapag nakita nyo itong mga fish na to. So, ang gaganda niya. And sadly, nakalagay lang sila sa isang masikip na aquarium. Pero, ganun talaga ang buhay ng pet fish. And guys, meron din dito yung mga famous na arwana. So, ang price niya guys is 49,800. Ganun siya kamahal. Ito namang isa is 25,800. So expensive guys. So guys, aside from fishes, meron din sila dito mga stingrays. So ganyan. So nakakatawa talaga. So pag stress ka talaga, punta ka lang dito sa pet shop. And then mababawasan talaga yung stress mo sa trabaho. So every time na nai-stress ako, hi! So every time na nai-stress talaga ako sa trabaho, pumunta talaga ako dito sa pet shop. And minsan nagdadala ako ng mga friends dito kasi konti pa lang nakakaalam dito. And then, look at that. Mga goldfish. Nice one. Hi. Mga buntis na goldfish. Saya. Saya. Woohoo! So many fish here. Many fish. Grabe. Kapag ito inalagaan mo sa bahay nyo, ang ganda-ganda niya talaga tignan. And parang ang babait nila. Aww. Guys, may nakita ako, mga cute talaga, mga turtle. Ito oh. Grabe, ang liliit ng turtle. Para sigurong mga 25 cents, ganun sila kalaki. And very flat yung ano nila, skin nila. Look, ay yung ano nila, body nila. Very flat. And may nakita akong katabi niya, yung mga frogs. So tingnan natin. Ito guys oh. Frog, palaka, mga frog. Look. Guys, isa din sa mga pangarap kong alagaan na isda is yung mga
flower horn. Ayan na, sinusundan niya yung daliri ko. Cute-cute naman eh. Cute ng mga fish. Parang nag-glow in the dark sila. Giging neon color na sila. And ang ganda lang ng settings kasi may mga pa jellyfish pa sila sa taas.
Guys, yung mga animals na nakikita lang natin sa zoo, sometimes meron dito sa pet shop. So, ito. Napakalaki niya. Tortoise. Laki. So, ayokong hawakan, baka makagat yung kamay ko. So, hanggang salamin na lang. Come here. So, camera siya ito. So guys, aside from mga fishes, turtles, spiders, iguanas, and mga birds, meron din sila dito. Tulad nga sinabi ko sa inyo kanina, dito ako bumili dati ng mga hamsters ko. And napakamura lang nila. Liit ng mga hamsters. $69. Yung dog na gustong-gusto ko, which is yung corgi, meron sila dito. Corgi!